Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran amma ba'd. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, una sa lahat tayo ay nagpapasalamat sa Allah. Nagpapapuri at humihingi ng kapatawaran sa Allah. Naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Tayo ay lubos na nagpapasalamat sa Allah dahil na kabalik tayo dito sa lugar kung saan nasimulan natin ang ilan sa mga topic na tinatalakay natin, at ito nga ay ang mga kwento ng buhay ng ilan sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At naumpisahan natin sa buhay ni Adam alayhi salam. Naikwento natin o nabanggit natin kung papaano ang paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam, ang kahuli-huli, ang kauna-unahang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, kauna-unahang tao na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, at kung papaano siya ang paglikha sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ganun din ang pagsubok na nangyari sa mga taga-kalangitan kasama si Iblis sa pamamagitan ng pagkukumand o pag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay magsujud kay Adam alayhi salam. At natunghayan nga natin na si Iblis ay hindi sumunod sa Allah. Siya ay sumuway sa Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil doon ay pinalaya si Iblis at siya ay umalis o pinaalis ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Jannah o sa paraiso kung saan nandoon si Adam alayhi salam at ang mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pinalaya si Iblis dahil sa kanyang pagsuway at pagmamalaki. Pero dahil sa kanyang katangian na ito, sa halip na siya ay magbago, sa halip na siya ay magsisi, sa halip na siya ay humingi ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala, kabaliktaran nito ang nangyari. Ang ginawa ni Iblis, la'natullahi alayhi, siya ay humingi pa ng atensyon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay nagmalaki. Sinabi niya ang kanyang mga katangian. Bakit siya magsusujud? At tulad nga ng nabanggit natin nung mga nakaraang mga lecture natin sa naunang mga gabi at araw. Alhamdulillah. So ngayon, ay doon tayo dadako. Bakit pagkatapos sumuway ni Iblis, la'natullahi alayhi, sa Allah subhanahu wa ta'ala, mayroon pa siyang sinabi. Sabi niya, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktharuhum syakirin. Sinabi ni Iblis sa pamamagitan ng pagkukwento ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Quran. Sabi niya, ako ay uupo sa kanila, sa kanilang mga matutuwid na daan. So, yun yung sitwasyon, yun yung ipinangako ni Iblis sa sitwasyon ng mga mananampalataya at ng mga tao dito sa ibabaw ng mundo. Pagkatapos niyang makawala o palabasin sa paraiso at manahan dito sa mundo, siya ay pupunta sa harapan. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sa harapan ng mga nilalang, wa min khalfihim, at pagkatapos ay sa likuran, wa an aymanihim, at ganun din sa mga kanang parte ng natin o dun sa ating kanang bahagi, at wa an syama'ilihim, at ganun din sa mga kaliwang direksyon ng ating pupuntahan. So ito ang pangako ni Iblis, na lahat ng jihad o lahat ng lugar na ating harapan, ito ay makikita natin, matatagpuan natin. At ito yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin bilang mga Muslim, wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Tayo ay winarningan ng Allah subhanahu wa ta'ala na huwag tayong susunod sa yapak ng syaitan. O dahil siya ay maaaring makita natin sa ating mga unahan, makita natin sa likuran, at ganun din sa kanan at sa kaliwa. Pero ito yung dito,
Ito yung maganda. Sinabi ni Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, bakit hindi sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa min fawqihim? Ibig sabihin sa itaas natin. Dahil ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng sinabi ni Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ang rahmah o awa ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay nanggagaling sa itaas. Ibig sabihin, hindi mahaharangan ni Iblis ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, mga kapatid. So ito yung sitwasyon ng mga mananampalataya dito sa mundo, at ito yung tunay na sinabi rin ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa isang sitwasyon nung siya ay nagtuturo sa mga sahaba ni Propeta sa kanyang mga sahaba. Sabi niya, tunay na itong pananampalatayang ito ay isang matuwid na landas. At nung pinakita ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang matuwid na linya, at sinabi niya, siya ay gumuhit ng mga linya na lihis doon sa tabihan ng matuwid na linya. At sinabi niya, yung mga lihis na linya na ito ang pagkaligaw. Ililigaw ng sino ni Iblis ang sino man na susunod o titigil doon sa linya na yon. So ito ang sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito ay nagkakatotoo. Ito ay makikita natin sa karamihan sa mga nilalang dito sa ibabaw ng mundo. Marami sa kanila ay unti-unting naililigaw ni Iblis sa pamamagitan lamang ng pag-upo sa ating mga harapan, sa pamamagitan ng pagpigil sa ating mga ginagawa habang tayo ay nagiging matuwid sa ating pananampalataya. So binanggit lamang po natin ito dahil kasama ito sa mga nabanggit tungkol sa kwento ni Adam alayhi salam, at ganun din ang kumbaga napakahigpit ng koneksyon ni Iblis kay Adam alayhi salam at sa mga mananampalataya kung papaano tayo magiging matuwid dito sa ibabaw ng mundo. Alhamdulillah. At pagkatapos noon, na isa katuparan nga, nagkaroon ng kumbaga si Iblis ay lumabas sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, at natira sa paraiso si Adam alayhi salam o si Adan. At naiulat na si Adam alayhi salam, ba'da an khalaqallahu Adam askarahul jannah. Pagkatapos siyang likhain ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay pinatira ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. At siya ay naglalakad doon ng nag-iisa. Allahu Akbar. Wala siyang kasama, wala siyang kaibigan, wala siyang sinuman na maaaring makausap doon sa paraiso, katulad niyang tao. Pagkatapos ay siya ay kumbaga lumikha ang Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang kapareha, na ito ay si Hawa o si Eve o si Eva. Fa'arada Allah azza wa jalla ay yaj'ala lahu ma yamla alayhi hayatuhu fa khalaqa lahu Hawa. Ninais ng Allah subhanahu wa ta'ala na punuin ang mga pangangailangan ni Adam alayhi salam kahit siya ay nandoon sa paraiso. Dahil doon, nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Hawa. Ang pangalan ni Eva o ni Eve sa Islamic term nito ay Hawa. So karamihan sa mga listeners na Tagalog speaker at ganun din yung mga ibang English speaker, ang pagkakakilala nila sa kaparehas ni Adam o ni Adan ay Eva o di kaya ay Eve. Sa Arabic term, ito ay Hawa. At ito yung kung paanong paraan tinawag ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng mga Arabo ang unang nilikhang babae pagkatapos ni Adam alayhi salam. Qala al-mufassirun fi hadha, sinabi ng ilan sa mga nagpapaliwanag ng kwento tungkol sa pagkalikha kay Eva mula kay Adam alayhi salam, inna Adam alayhi salam nama nawmatan fastayqadha fa idha 'inda ra'sihi imra'atun khalaqaha Allahu litaskuna ilayha nafsahu tusamma Hawa. So si Adam alayhi salam ay nakatulog at pagkatapos nung siya ay nagising,
Nakita niya sa kanyang ulunan ng isang babae na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanya, mula kay Adam alayhi salam, nang sa gayon siya ay tumira o manahan dito at kumbaga makontento siya sa pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sumiyat bihadal ism liannaha khulikat min hayy aw liannaha kulli hayy. Sabi dito, si Hawa ay tinawag sa pangalang ito dahil siya ay nilikha mula sa isang buhay na si Adam alayhi salam. At sa ibang mga pagpapaliwanag, sinabi, tinawag si Hawa bilang Hawa dahil siya ang ina ng lahat ng mga may buhay. Ito ang dahilan kung bakit tinawag si Hawa sa kanyang pangalan bilang Hawa. Alhamdulillah. Ito yung kumbaga napakaganda dito sa ating pananampalataya sa Islam. Lahat ng mga musammayat o lahat ng mga katawagan ay pinapaliwanag kung papaano o kung bakit ito tinawag na ganito. At mayroon itong mga dahilan. Alhamdulillah, pinapaliwanag sa atin. Yurwa an ibn Abdullah radiyallahu anhuma annaha khulikat min ahadi adla'i Adam alayhi salam. Wa huwa naimun duna ay yahussa bi alamin. Naiulat ni Ibn Abbas radhiyallahu anhu na si Eva o si Hawa, siya ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa isa sa mga tadyang ni Adam alayhi salam habang si Adam ay natutulog, na hindi naramdaman ni Adam alayhi salam ang kahit anuman sa mga sakit na maaring maramdaman kapag kinuha ang isa sa parte ng ating katawan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Huwalladhi khalaqakum min nafsin wahida وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. Mula sa Suratul A'raf, Aya 189. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan nito, ikaw ang lumikha sa kanila mula sa isang nilalang at pagkatapos ay nilikha mo ang kanyang kaparehas nang sa ganun siya ay manahan sa kanya. At nung sila ay nagkaroon ng relasyon, nagkaroon ng bunga ang kanilang pagmamahalan at doon nila nakita ang kanilang anak. So alhamdulillah, dito nabuhay si Adam alayhi salam at si Hawa sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang pagpapatunay na si Adam o si Hawa o si Eva ay nilikha mula sa tadyang ni Adam alayhi salam. Sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Istawsu bin nisa fa innal mar'a khuliqat min dila wa inna a'waja shay'in fi dila a'laha aw a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj fastawsu bin nisa." Sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itinatagubilin niya sa atin ang mga kababaihan o ibinibilin niya sa atin ang mga kababaihan sapagkat ang babae ay nilikha mula sa tadyang. Kaninong tadyang? Kay Adam alayhi salam. At ang pinakabaluktot na tadyang o yung ribs ng ating katawan ay ang pinakaitaas na parte nito. Kapag ito ay iyong itinuwid, yung tadyang na ito na baluktot, kapag ito ay iyong itinuwid, tunay na ito ay iyong binali. At kapag ito naman ay iyong hinayaan o iniwan mo na baluktot, hindi ito magiging tuwid. Mananatili itong baluktot. So ito ang pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kababaihan. Unang-una na rito si Hawa alayhas salam. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itinatagubilin ko sa inyo ang mga kababaihan. So ito ang nature ng mga babae. Sila ay nilikha, una, upang tayong mga kalalakihan ay manahan sa kanila.
upang magkaroon tayo ng komportableng buhay. Allahu Akbar. Bakit? Dahil si Adam alayhi salam, kung tutuusin, nasa paraiso na siya, di ba? Nasa kanya na yung lahat ng mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala doon sa paraiso. Pero ang Allah subhanahu wa ta'ala na nakakaalam sa pangangailangan ni Adam alayhi salam ay lumikha ng kanyang kapareha ng sa gayon at makita niya ang tunay na awa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, ang pagmamahal sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At itong babaeng ito na si Hawa ay kumbaga importante sa ating buhay bilang mga mananampalataya o bilang mga Muslim. Dahil doon, mayroong isang syair o mayroong isang manunula na Arabo ang nagbigay ng tula na para lamang kay Hawa kung papaano siya nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, "Yadil'ul awja laysat tuqimuha ala wa in tuqimu dulu inkisaruha ala wa in taqwim ad-dulu inkisaruha atajma'u da'fan waqtidaran ala al-fata alaysa ajiban da'fuha waqtidaruha." Sinabi niya, tunay na ito, babaeng ito ay nilikha mula sa tadyang, at ang tadyang na ito kapag iyong itinuwid, siya ay, ang pagtutuwid dito ay magsisilbing pagputol o pagbali dito. At ang tadyang na ito o ang nilikhang ito, makikita mula sa kanya ang kahinaan at ang kalakasan ng isang lalaki. Allahu Akbar. Mula sa mga kababaihan o mula sa kanyang kapares na babae ay magiging matatag, magiging malakas ang isang lalaki. At dahil din sa kanyang kaparehang babae ay maaring maging mahina ang isang lalaki. Allahu Akbar. Alaysa ajiban? Hindi ba ito ay nakamamangha o nakakagulat, napakaganda na paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Da'afuha waqtidaruha, ang kahinaan ito ng babae at ang kalakasan o yung kakayanan ng babae na ito na maaaring makatulong sa mga lalaki at maaari din namang makaperwisyo o makabigay ng masamang dulot sa mga kalalakihan. Alhamdulillah. So, nandun na tayo. Si Adam alayhi salam ay nasa paraiso kasama si Hawa. Masya Allah. Allahu Akbar. Sila ay nanahan doon. Pinatira sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso, at si Iblis, dahil sa kanyang pagsuway, siya ay nasa labas ng paraiso. So, ito yung biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag ikaw ay sumunod sa kanya, makakamtan mo yung paraiso, at kapag ikaw naman ay sumuway, ay wala kang ibang patutunguhan kundi ang paglabas sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang paglayo sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. So habang naninirahan si Adam alayhi salam at si Hawa sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, napakarami ang mga biyaya na kanilang nalalasap doon. Nakukuha doon, nakakain nila yung mga biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah mula sa mga aya na nagpapatunay na silang dalawa ay kumbaga pinanirahan doon sa paraiso, as uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haythu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajara. Sinabi ng Allah, kumbaga inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam na siya ay tumira kasama ng kanyang asawa na si Hawa sa paraiso at kainin nila ang lahat ng gusto nila mula doon sa mga biyaya na makikita nila doon sa paraiso, at huwag silang lalapit doon sa puno na ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa innaka la tadma'u fiha wa la tadha. Allahu Akbar. Sabi ng Allah sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, o Adam at ang iyong kapares na si Hawa, hindi kayo magugutom dito at hindi kayo makakaranas ng pakulangan sa inyong kumbaga mga kasuotan. Wala tadma'u fiha, at hindi kayo mauuhaw at hindi kayo makakaranas ng pangangailangan. Allahu Akbar. So yan ang paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. So nanatili si Adam at si Hawa sa loob ng paraiso ng napakatagal na panahon. Alhamdulillah. At napakasaya nila doon.
So nagkaroon ng ikhtilaf o ng iba't ibang riwaya, nagkaroon ng iba't ibang pag-intindi ang mga scholar o pagbibigay ng opinyon ng mga ulama tungkol sa tinutukoy na paraiso o Jannah dito sa kwento ni Adam alayhi salam. Ito ba ay ang Jannah fis sama o Jannah fil ard? Ito ba ay ang Jannah sa kalangitan o ang Jannah sa kalupaan? Sabi, qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wal jamhuru ala annaha hiya allati fis sama. Sinabi ng karamihan sa mga scholar ng ating pananampalataya na sinabi, iniulat ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, na ang tinutukoy sa kalangitan o sa paraiso na ito ay ang paraiso sa kalangitan. Wahiya jannatul ma'wa, at ito ay tinatawag na jannatul ma'wa o yung paraiso. Al ma'wa, ibig sabihin ito yung tahanan, ang paraiso na tahanan ng mga mananampalataya sa araw ng paghuhukom. Li dhahiril ayati wal ahadith li qawlihi ta'ala wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Dahil ang tinukoy naman doon sa aya at sa mga hadith na tumutukoy sa pag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala na si Adam at saka yung kanyang asawa ay manahan ay ang al-jannah. Hindi niya sinabi na itong jannat na ito ay yung jannatun fil ard. At iniulat tulad ng sinabi ni Musa alayhi salam kay Adam alayhi salam, alama akhrajtana wa nafsuka min al-jannah. Bakit o ano yung dahilan ng pagkakalabas mo sa amin, inilabas mo kami at ang iyong sarili sa paraiso, o Adam? So yan yung sinabi ni Musa alayhi salam nung sila ay mayroong pagtatalo. At inshallah mababanggit din natin o pagkakaroon ng kumbaga hiwar o dialogue sa pagitan ni Adam alayhi salam at ni Musa alayhi salam. So nakita natin ang kagandahan ng paraiso at ito ay kumbaga nalasap ni Adam alayhi salam at ni Hawa na ito ay napakaganda at biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala na silang dalawa lamang ang unang nakaranas nito. Alhamdulillah. Pero dahil sa isang pasaway na nilalang, dahil sa isang naiinggit, at dahil sa isang nilalang na walang ibang gustong gawin kundi magpasaway at iligaw ang nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang iba kundi si Iblis, ninais pa rin niya na iligaw si Adam alayhi salam kahit na siya ay nasa labas na ng paraiso, si Iblis. Okay? Diba? So ipinalabas ng Allah subhanahu wa ta'ala si Iblis sa paraiso, si Adam at si Hawa ay nasa loob ng paraiso, at kahit kailan hindi makakapasok si Iblis sa paraiso. Yan tulad ng pinangako ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. At kahit pa nasa labas ng paraiso si Iblis, pinilit pa rin niya na iligaw, pinilit pa rin niya na sulsulan si Adam alayhi salam at ang kanyang asawa na si Hawa o kanyang kapareha na si Hawa sa abot ng kanyang makakaya. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulna ya Adamu in hada aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma minal jannah fatashqa. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, o Adam, sinabi ko sa inyo na ang nilalang na yan, walang iba kundi si Iblis, ay kalaban ninyo. Ikaw at ang iyong asawa, dahil doon huwag mo nga hayaan na maaring palabasin nila kayo o niya kayong dalawa sa paraiso. Dahil doon ikaw ay malulungkot kapag lumabas ka sa paraiso. Inna laka an la tajua fiha. Dahil sa paraisong ito, hindi ka magugutom at hindi ka makakaramdam ng pagkahiya dahil kahit ikaw ay walang saplot o hindi ka magkakaroon ng pangangailangan sa pananamit. Hakada ja'at tahdhir walakin Iblis kana yatarabbas bi Adam wa Hawa. Ito ang warning ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam alayhi salam at kay Hawa. Pero si Iblis ay nanatili pa rin na nagmamanman kay Adam at kay Hawa
habang sila ay nasa paraiso. So ibig sabihin, mayroong chance na nakikita pa rin ni Iblis si Adam at si Hawa habang sila ay nasa paraiso. Okay? Pabisababi Adam turid min rahmatillahi azza wa jalla. Bakit? Dahil kay Adam alayhi salam, si Iblis ay inilayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang awa. Id asallaha wa lam yasjud li Adam kama amarahu. Dahil si Iblis ay sumuway sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang utos na sumujud o magpatira pa kay Adam alayhi salam. So ito ay nabasa na natin at nasabi natin kung papaano siya ay kumbaga inilabas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil doon, napakaganda na paano nangyari na si Iblis ay nagkaroon ng pagkakataon. Iblis yuwaswisu ila Adam ala jihatil ighwa wal hasad wal makr lam yaqbal minhu Adam dhalik. Okay? Si Iblis ay nanatili na kumbaga gusto niyang iwaswas o bulungan si Adam alayhi salam sa kahit anumang paraan dahil sa kanyang masamang balak, sa kanyang inggit at mga plano na napakasama kay Adam alayhi salam. Pero hindi ito tinanggap ni Adam alayhi salam. So, tulad ng kwento na narinig natin sa ilan sa mga kapahayagan na nauna sa Quran, tulad ng nabanggit sa mga kakristyanuhan, si Adam o si Adan, siya ay sinulsulan ni Iblis habang siya ay nasa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero hindi niya kinaya ang kaligayahan na naramdaman ni Adam alayhi salam. Hindi ito tinanggap ni Adam alayhi salam. Thumma ansahu Allah azza wa jalla ba'da dhalika irshadahu iyahu wa wasiyatuhu lahu. At ito ay pinalimot ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam. Yung pagliligaw ni Iblis kay Adam habang siya ay nasa paraiso at yung pagsusulsol ng kung ano ng mga bagay kay Adam alayhi salam, ito ay tinanggal ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kaisipan ni Adam alayhi salam. Binuran niya ito bilang pagmamahal kay Adam at bilang awa sa kanya. Inulit pa rin ni Iblis alayhi la'natullahi alayhi ang pagwaswas kay Adam yawman ba'da yawm, pagkatapos ng mga araw, kama dhakarahu Allah subhanahu wa ta'ala fi mahkamit tanzil. Fawaswasa ilayhi syaitan qala ya Adam hal adulluka ala syajaratil khuld wa mulkin la yabla. So sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala at nanatili ang syaitan na nagwawaswas kay Adam alayhi salam at sinabi niya, gusto mo bang ituro ko sa iyo ang puno ng khuld o yung ang pangalan nito, ang tawag dito as sajaratul khuld wa mulkin la yabla. Ito yung puno ng walang hanggan. So ito yung forever na kumbaga ita-translate natin sa Arabic, sa English yung Arabic yung forever o yung panghabang buhay na puno o walang hanggang puno na matatagpuan o makukuha dito yung kaharian na hindi nagmamaliw, yung kaharian na hindi natatapos. Inulit ni Iblis lanatullahi alayhi ang ganitong paraan ng paulit-ulit nang sa gayon sa kanyang isipan para ito ay sundin ni Adam alayhi salam at ng kanyang asawa na si Hawa. Okay? Naririnig ng dalawang itong ang kumbaga payo ni Iblis na napakasama para sa kanila. Laja ila tariqil hila. Pero dahil medyo nararamdaman ni Iblis na hindi kumbaga hindi siya pinapansin ng dalawa, siya ay kumbaga gumawa ng ibang strategy. At awhamahuma annahu sadiqul wud lahuma. So nung nakita niya na parang hindi siya pinapansin, na ipinakita ni Iblis kay Adam at saka kay Hawa na parang siya ay concerned sa kanilang dalawa. Okay? At pinapakita niya na mahal niya yung dalawa. Wa annahu la yaqsud dararahuma. At ipinakita ni Iblis na hindi siya intention ng masama sa kanilang dalawa. Wa ashfaqa min zawali ni'mah allati yaishani fi khilaliha kama qala ta'ala.
Okay? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na si Iblis, sabi niya, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakain. Na sinabi ni Iblis na hindi kayo pinigilan ng Allah subhanahu wa ta'ala o pinagbawalan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa punong ito maliban na lamang na upang kayo ay maging anghel. Okay? Li'anla takuna malakain. Ibig sabihin, ang pagpipigil o pagbabawal sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay upang hindi kayo maging anghel, sinabi ni Iblis. Aw takuna minal khalidin, o di kaya kayo ay hahuna walau annakuma aqaltuma minha lahasala lakuma dhalikuma. Okay? Kumbaga, o di kaya kayo ay manatili na ganyan dahil dun sa pagkain, ay halafa lahuma billah wa qasamahuma. At si Iblis, siya ay sumumpa sa dalawang ito, kay Adam at kay Hawa, sa pamamagitan ng pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inni lakuma laminan nasihin. Sinabi ni Iblis, ako sa inyong dalawa ay nagpapayo lamang. So ito yung paraan ni Iblis at ng syaitan upang mailigaw ang kauna-unahang tao sa paraiso, si Adam at saka si Hawa. Hindi niya ipinakita ang galit, hindi niya ipinakita ang kanyang pag-inggit, tinanggal niya sa kanyang itsura ang anumang masamang maaaring maisip ni Adam at ni Hawa. At sinabi pa niya na siya ay nagpapayo lamang sa kanila at siya ay sumumpa pa sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dito, sa bagay na ito, nakakatakot ang sitwasyon ng inggit. La ilaha illallah. Halos lahat ng strategy ay gagawin ng isang nilalang na naiinggit para mailigaw yung kanyang kinaiinggitan. Kaya dahil dito, tayo ay dapat magpakupkup sa Allah subhanahu wa ta'ala mula sa inggit at doon sa mata ng mga taong naiinggit o mga nilalang na naiinggit sa atin o sa sino man sa atin. Dahil ito ay nangyari unang-una sa ating ama na si Adam alayhi salam at si Hawa alayhi massalatu wassalam. Wa kana ba'du ahli al-ilm yaqul man khada'ana billahi in khada'ana lahu. Sabi ng ilan sa mga ahlul ilm, mga ulama, na sino man ang manloko sa atin sa pamamagitan ng Allah subhanahu wa ta'ala, pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, tayo ay nagpaloko sa kanya. Tulad ng nangyari kay Adam at kay Hawa. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ. At dahil doon ay nagkaroon ng kumbaga, silang dalawa ay inilabas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso, tulad ng kung papaano sila ay nanahan doon at sila ay pinalabas din ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَدَلَّهُمَا بِغُرُورٍ فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. At nung natikman ni Adam alayhi salam at ni Hawa ang puno o yung bunga ng puno na ito, nalaman nila yung mga kumbaga badat lahuma sawatuhuma, nalaman nila yung kanilang itsura, yung kanilang mga aura, at nalaman nila ang pangangailangan sa kanilang mga pananamit. At dahil doon, si Adam alayhi salam ay lumabas sa paraiso nang sila ay kumbaga nagsisisi dahil mawawala o nawala na sa kanila ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso, ang panghabang buhay na kaligayahan, ang mga biyaya na nandoon dahil sa kanilang pagsunod sa isang nilalang na naiinggit sa kanila, pero ang kanyang ipinakita sa kanila ay ang kagandahan ng mukha, kagandahan ng pananalita, pero sa loob niya ay ang inggit at galit. So ito, mayroong mga scholar ang nagsabi, paano kayfa istata'a iblis ay yuwaswisa lahuma?
paano kinaya ni Iblis o paano napangyari na nagkaroon ng pagkakataon si Iblis na si Adam alayhi salam at si Hawa ay maiwaswas o masulsulan o mabulungan, magkagayong si Iblis ay nasa labas ng paraiso. Sinabi ni Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, فَإِنْ قِيلْ فَإِذَا كَانَتْ جَنَّةُ آدَمْ التي أخرج منها في السماء كما يقول الجمهور من العلماء فكيف تمكن إبليس من دخول الجنة وقد طرد من هنالك طردا قدريا والقدر لا يخالف ولا يمانع. Sabi ni Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, kapag sinabi na ang Jannah na tinutukoy na pinagmulan o yung tinitirahan o yung kung nandoon si Adam alayhi salam ay yung Jannah na sa kalangitan, tulad ng sinabi ng Jamhur na nabanggit natin kanina, paano nangyari na si Iblis ay nagkaroon ng pagkakataon na makapasok dito? Sapagkat alam natin na si Iblis ay pinalabas ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinalayas ng Allah subhanahu wa ta'ala mula doon. Siya ay pinalayas dahil sa qadar ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang qadar, hindi ito nababago at hindi ito maaring palitan. Di ba? Ang jawab o ang kasagutan, anna hadha bi'aynihi istadalla bihi man yaqul innal janna allati kana fiha Adam fil ard wala fis sama' wa ajabal jamhur bi ajwibah. So, yun yung sinabi nila. 'Di ba sinabi natin kanina, dalawa yung kumbaga opinion kung ano o kung saan ba yung Jannah o yung paraiso na tinutukoy, kung saan tinirahan ni Adam at ni Hawa. Sabi nila, ang unang, ito yung sagot, na ang tinutukoy doon sa Jannah na tinirahan ni Adam alayhi salam at ni Hawa, ito yung Jannah dito sa kalupaan. Kaya dahil doon, nakaya pa rin ni Iblis na pumasok doon. Pero ang jamhur o ang karamihan sa mga scholar ng ating pananampalataya, sinagot pa rin nila ang sitwasyon na yun sa pamamagitan ng una, ahaduhuma, annahu muni'a min dukhulil jannati mukarraman. Fa amma ala wajhi as-sariqa wal ihana fala yamtani'. ولهذا قال بعضهم كما جاء في التوراة أنه دخل في فم الحية إلى الجنة. So, una, binagbawalan si Iblis na pumasok sa paraiso bilang pagtanggap doon sa paraiso. O bilang pagbibigay ng, kumbaga, pagkilala kay Iblis. Ibig sabihin, ibinan siya. Katulad ngayon, di ba? Mayroong mga tao na pwedeng ipagbawal doon sa lugar na yon. Pero, anong sabi? Paamma ala wajhi sariqa wal ihana, pero yung bagay na tumutukoy na hindi paggalang, tulad halimbawa ng pagnanakaw o di kaya ay ang pagmamaliit, hindi ito ipinagbabawal na maaari itong mangyari. Dahil doon, di ba, nasabi natin si Iblis ay pasaway, si Iblis ay tinatanggap niya ang lahat-lahat. Kaya niyang gawin ang lahat-lahat kahit pa maging mababa siya sa paningin ng ibang tao o ibang nilalang para lamang mailigaw ang nilalang na kumbaga kinainggitan niya. Dahil dito sinabi ng ilan, qala ba'duhum kama jaa fit Taurah, sabi ng ilan sa mga nag-uulat ng kwento na nabanggit din ito sa Taurah na daladala ni Musa o ni Moises, na si Iblis ay pumasok sa bibig ng ahas at saka pa lamang siya nagkaroon ng pagkakataon na pumasok sa Jannah. La ilaha illallah. Tingnan nyo, isang masunurin sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero dahil sa kanyang pagiging mapagmataas, pinalabas siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pinalaya siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. At pagkatapos niyang mapalaya sa paraiso, nung nakita niya ang mga biyaya ni Adam alayhi salam at ni Hawa sa loob ng paraiso, dahil sa kanyang strategy, dahil sa kanyang kumbaga inggit sa kanila, kahit yung pinakamaliit na butas na pwede niyang pasukin yung bibig ng ahas, kung itong kwento na ito ay totoo,
ay ito ay nagtumutukoy sa kahinaan at pagiging mababa ni Iblis la'natullahi alayhi sa sitwasyon na ito ay naging dahilan para makapasok siya sa paraiso. Yun yung una. At sinabi ng ilan sa mga scholar, annahu waswasa lahuma wa huwa khariju babil jannah. Na si Iblis ay nag-whisper sa kanila, nagbubulong sa kanila habang si Iblis ay nasa labas ng pintuan ng paraiso. At ito yung mas malapit at pwede nating tanggapin inshallah. Wa qala ba'duhum yahtamilu annahu waswasa lahuma wa huwa fil ardi wa huma fis sama'. Dhakaraha Zamakhshari wa ghayruhu. At sinabi ng ilan na ito ay nangyari na si Iblis ay nagbubulong o nagwi-whisper sa kanila habang sila ay nasa paraiso at si Iblis ay nasa lupa. So hindi ito imposible. Ang mahalaga nangyari na nagkaroon ng waswas kay Iblis na ito ay umepekto kay Adam alayhi salam at kay Hawa dahil doon sila ay lumabas sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala at doon nakita ang haya o ang hiya ni Adam alayhi salam. Nagkaroon siya ng hiya dahil sa kanyang natunghayan na pangangailangan sa pananamit at iba pa sa mga pangyayari na nangyari sa kanila sa kalupaan. So inshallah, sa susunod na pangyayari o sa susunod na ating lecture ay kukumpletuhin natin kung ano ang naging buhay ni Adam alayhi salam sa kalupaan pagkatapos nilang bumaba o pagkatapos nilang lumabas mula sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala at ano ang mga mangyayari pa sa mga susunod na buhay ng ilan sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, naway ilayo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa katangian na natunghayan natin dun sa waswas na ginagawa ni Iblis at iligtas niya tayo sa mga tao na maaaring maging kampon ng Iblis o Shaitan. Amin. So hanggang dito na lamang po. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.